Wala ko mang kanta namin doon talaga eh. Naka-live lang sa mga pinutol ko naman eh. Nagabag-live sa pinutol ko. Ay, wala naman, sorry. Na-store. Amo ka No problem, no problem. amo ka naka-live ka. Okay. Sige, sige, may kato. Okay. Okay. Sabi ko na nga ba, naka-live na naman yan eh. Si Pakawiwit. Pakawiwit King. Okay na. Dati idol ko na yun. Dati di ko na. The one and only. Ito ang sikat na karaoke. No, hindi naman tigasin, tigasaing, tigaluto, sikat, tagalabaw, sikat tagaluto pa rin lakay. Ahente lahat. Check niyo yung kanyang Facebook ha. Pakawiwit King. Tayo ay umorder ng saluyot tsaka malunggay. Nya, kumusta? Gusto nila talaga eh. Ape, na short, di ko order ka oh. Na short. Apay kano ka nang order dyan? Barteg ka siguro. Nagadong natin, nagkabali na. Bawasak na gila doon mga order. Eh, mag-package ka. Mga kapatid ko. Ayos. Kapatid kalamansi ka na pamukos mo. Hello, hi there. My brother-in-law. Hi. Good. Nang, nimbang rabi iyo. Ada ka man eh. Ay, napong. Ikaw kapatid kalamansi na marunggay, ikaw ayun. Gusto subong ka marunggay ka. Kampi lugar ni ko ni. Subong ka marunggay. Sinigot Ate siguro is-bomb siguro ato eh. Kanta ka tapos may kartis na kartis. Kardes ya. Kalamansi. Ito si Pakawiwit King, ang idol natin. Yan, check. Hello everyone. Yung kalamansi niya oh. Hindi oh. Pasadya yan Oh. Barunggay niya. Nandun yung sinigod ko na eh. Kasi ti balak ng tumiyo likod. Sinigod ko na eh. Nagkara Ini kan may soundproof na tayo kamon. Awampay. Awampay. Diyan ako nagkanta na nagreklamo ako sa sobra. Kay ikam ma'am niya ti nababa kaya nag-dedicate. Gayem kami na agite mo karuba mi nga Latino tikam ta mo nagreklamo ta nga. Kanta ka diya ti kantaem. Ay kadalo pa sekreto da mo kata ko lakay. Nade i-video to diya pa. Ni order ko. Apay inana ko amo. Napaasa nagadong ah. Hello, tama naman wala di order ko. Dati rapo na eh. Dahon ng palaya. Oh, yan. Order ko 2. At kangkong lakay no kayo mo malati kangkong. Kaya mo? Dati mulak. Okay. Pariyan laking Pariya. saluyot. Saluyot. Dati na pang kapila mo. Yan, kabalin. Oo naman, doon nga parya kin may sasawi ka na kayo na. Yan o. May bawasan na gilay ka. Dati paano niya? Mga Hindi certificate. basketball, mahilig yan. Balang araw, ipapasyal ako dun sa ano. Okay, Staples Center. Yan. Yan ang aking ano. Hindi Basta- pa yata ngayon ano? Basta itira mo lang yung blondie, ay yung blonde ha, sa akin na yun. Bahala. Diyan. Oh, talaga. No comment na ako. Tingnan mo certificate Ilocano and Friends ni. Nato eh. Sa Hawaii yan. Sa Hawaii. Apay nagkabuka Hawaii? Hindi, pinapatugtog nila ng tao sa Hawaii. Apat akong certificate doon. Totoo. Talaga? Oo. Yan. Ngam nagkabuka yung Hawaiian. Hindi, sa ako lang, throw ko email lang yan, patuan. Galing naman. Tapos... Live online. Ayos ah. Pinapatugtog nila kanta ko. Ibang klase ka talaga, Pakawiwit King. Ang Pakawiwit King. The best. O, dito order ko. Kung gusto nyo order dito ha. Dalawang palaya at saka... Magkano yan kapatid? Dadagan ko ng saluyot. Bawasan ko na yung saluyot ko. Magkano tayo lakay? $3 ang isa, pero may tip na... I-ano mo na. Plastic. Ha? Plastic. Nabitip na plastic. Okay na. May tip na plastic. Bakit negosyante na eh. Isa talaga Hindi ko kwanto pinaano. Gusto ko lang makatikim yung mga kaibigan ko talaga. Ito yung... Bukas lang kung dyan tulong mo. Gunamon na na. Cute na pusam na yan. Dalawang palaya. Pusam na tayo? Oy. Natay yung pusak eh. Dalawang
Hello. Hinagan natin po, Sam. Come here, come here. Come here. Pawiwi King. Hinagan natin po, Sam. Yan na, agad namatay. Meow meow. Meow meow. Meow meow. Nataya pusa ka dito dumper eh. Meow, meow. Natumbar ti Rabi eh. Come here. Meow meow. Meow meow. Hello. Hello. Cute cute. Hi. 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 Ganda ng lugar niya. Takot sa'yo. Oo. Come here. Meow meow. Oy. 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 Meow meow. Meow meow. Cute cute oh. Nimiss ko si Delilah. Delilah yung sa akin eh. Yan lang. Ayan, natay na dumpar di ko an gumuwar tiri tinggal alas 12 eh. Nga inang. Yung ano di Dagdagan ko na yung saluyot mo kasi itong pinsan ko, babawasan ko yan. oh, basta ibang di manot ti baydak pero di ko di naka-promote ka pa yun eh. Oh, Napromote ka na. Ano ba na? anak kailangan natin ato friends natin. Sayang natin yung marunong mga natin. Di mo pala pina-soundproofan. Ah. Pwede ka na soundproofan. Okay, so... Wala, hindi ko naisip talaga. Ang daming gulay eh. Wala kang bumibili. Ako lang ano. Di bali, dalawang saluyot. Sarap ang palaya lang ay. Pambayaan namin, ipaburot ko, ikabil ko yung freezer niya. Next week, i-ano mo sa akin, i-ano mo sa akin. Saluyot ang the best lang sa akin. Dalawang saluyot, dalawang palaya. Eh sige, tatlong saluyot. Tatlong saluyot ka na. O sige, kang lahat. No, ilan na to? Tatlong Fresh pa niya, tingnan mo, fresh na fresh oh. Tatlong saluyot, dalawang palaya. Yan na, kaya malakas si Pakawiwit King, yan ang kinakain. Itong energizer ko po. Kaya Tales of 60, kaya ko pa rin talunin mga Uy! makipagsabayan sa mga... Akala ko nasa 51 ka lang. C61 na ako. Iba talaga ang Ilocano, ano? Nabubuhay sa ano. Tatlong saluyot, dalawang palaya. Pakawiwit King. Yun, tatlong saluyot, dalawang palaya. Okay, manon. Apantabig ko apantabig magsiguro basketball. Kakata ko ng isa para Mano sabay namin? tayo. Mano? 5 times 3, 15. 15. Plus, hindi, wala na, may tip ka naman din sa akin eh. Hindi, okay na yan. Ay, timplahan data ka. Okay. Kakalpas ko maglitsyon eh. Kakanta tayo. Ito, Pagkapas ko ti- kahit maputi na ang buhok ko eh. Oh, 15. Okay. Okay. Tata dinakdakan mo kam to, ikam ti asin na kanya diyan ang timplahan. Payan ka pa yung Pag nakabar. sa next week, sabihin mo sa akin ng basta yung i-text mo ako kasi pag sa messenger, ano, pag na... Dinitext kita sa ano, basic ka eh. Eh, super busy talaga. Amo ti ang idam, gumatak mga nakabit ba sa cellphone mo. Yung may isa pang live mo, nandito rin tumawag. Tatak kumantanak ti may isang Joey ta! Gapurado no. Maka Wine, alam mo Okay. yan? timplahan to diyan ah. Sige Wala. mo timplahan. Okay, natin di pesto na. Apong. Ano mo naman ang ito yung kanyang pwesto. Ayan ang libangan ni Pakawiwit King. Saan ka pa? Uy, Victor Wood! Bubuya! Kita nga yun. Ito ano may nagkakasulo si Elmo, yung Proline kasi namatay siya, Proline. Grabe ano? Next song, Proline! Kaya mga kontakto na sa video. Tao dyan? I-live ka sa Facebook. Okay. Kantam ni Victor Wood. Proline na doon nag-request eh. Sige. Okay. Proline. I-off ko pala ito eh. Na total dito ka lang kayo eh. I-shot limang i-live ka niya ma. Wala. Kita. Proline. Oh. Proline. Victor Wood ada? Wala po. Okay, kakanta si Pakawiwit King ng Victor Wood pero sa Facebook tayo magla-live. Okay? Idol. Matagal na. Hindi lang magaling sa negosyo. Oo, mahina. Magaling pa kumanta. Okay, idol. Ingat, see you. Okay. Enjoy lang ha.
Oh, marami. Lagi akong nag-like dyan. Sige po, nay, muna ako. Mag-ipos na lang sa kan mo. Kaya bumuti sa luyo, yan ka na. Anda na! Abay, nagkaboy. Number 1. Sa Kaiser nagtatrabaho to, mami. Sa Kaiser Hospital nagtatrabaho. Pampabayag. Sige, sige na. Hello, Alfonso. Bye, sir. Nagmayati ka. Naglinis tayo boses mo ta. Ah. Ako ang nag-overtime lang kayo. Ipos mo to dyan ko ma. Hanatan na ikuan, naitagnak. Oo, naitag mo. Ikabel ko yung timeline ko dihay. Okay, okay. Pa yun mamajong da. Huwag mo ba dyan, birthday dyan katakasin. Ay si kakambagyan mo na dito nga rod. Wala. Ano kay ka? I want to go kung kami nga. Hindi mo. Mga back $350 na wag kanta na lang ako. Padi pa dyan. Maabak ka. Mga abak ka na. Sige. Padi pa dyan may sa dyan. Among di pa padi mahilig doon si Majong. Majong? Kasla ka rod. Padi. Nya nga padi. Padi? Oo, padi. Tris. Talaga mas tadi padi kay Pilipinas talaga mahilig na Majong. Siya? Kuna mo na mahilig din natin inom. Hindi pa yan. Reality totoo naman yan eh. Oo. Yeah. Tao lang sila. Sige, idol. Okay. Enjoy ka lang. So kaya mo Jay ko mo no tawagan na no do mo no under the influence no. Under the- Awan tamok buti ito di. So, mumdahin ha. Every time nagkakwa ka, i-save mo, ipangato mo scroll. Under mo no Jay tawagan na lang tara. Sigurado. Do busy bisan no parte ka kawan kalimutan. Abay, di bisikleta mo eh, makikita. Na? Di bisikleta mo. Ay gihim ko ta diyan. Ay, game mo? Ang ka na ngala? Sige, idol. Ingat. Right onto Potato Street. Paalis na at kakuha lang natin yung ating saluyot tsaka dahon ng ampalaya kay Pakawiwit King. Hindi ko na nag-request na lang siya ng live sa kanyang Facebook at At the i-video stop ko raw siya. sign, turn right onto Perdido Street. Hindi ko na siya kasi mahilig yun sa kanta eh. Mabait yun. Bilang na bilang yung mga ganyang klaseng tao eh, maganda yung kanyang positibo ba sa sa buhay. So maayos yung trabaho, nagtitinda ng saluyot at kung ano-ano, taon ng ampalaya, kangkong. Dito na tayo. At the next light, turn left. At tayo'y natapos na rin ang ating lechon. Nadalaw natin si Pakawiwit King at tayo'y magdi-gym. At para lahat ay titingnan ko makapag-swimming ako ngayon. So yun lang, ganito lang ang buhay ng buhay Ilocano dito sa Amerika. So kanya-kanyang diskarte. So yun lang po at